po ang inyong big mama nga wailiog. So karong gabi mo adto ni og plaza kay agahong Paris naka-decide siya nga isuroy daw ang mga bata. Ya, dit ko no. Ering dit. O ba ni mi karon sa plaza. Magtaka kami ba mapay sa kanan. Oh, mga tubay. Maraming bata nga ka na. Magtasa meron ka pa mi kitag sa kanan. Bata. Mga bata nga ka na. Pila kung dito nga ka na. Dapat yung dito. Oy. Ha? Pangulan. Sa Facebook ni Be, live ni Be. Abe? Be? Kuya ka malisan ka ba? Daplin niya, daplin. So kita-kita taon niya nagabot naman sa plaza kay wa pa mi kitag sakyanan mingo-mingo namang good mga alas 7 na siguro sa gabi. Kita-kita on niya. Bye. Dong. Dong. Ali. Hi. Nami sa burgeran, palit miya nami sa nice burger. Yung siya mo nilang mga prices. Buy one, take one, nilang drinks. Balong. Salamat sponsor. Wait, please. Among order. Ang burger mo duha ka order. Egg ko egg sandwich. Ano ra kong burger, please? Pa. Egg sandwich. Mahug ka, oy! What's that? Egg sandwich. Mahagbong ka lagi. Garo. Sa mangga. Kapilo mangga, halinan sa mangga. Oh, takoyaki. Maura mo gusto. Sila rin na ba yung takoyaki? 600. Sorry. Luto pa nga mo order. See you later. Bye. Bye. Na mong order at kami sa plaza. Pedestrian lane, oy, labang ka diha. Na ako'y tapes ninyo. Mano yung mo highway, ari dyan mo labang sa pedestrian lane kay magkinaunsa. Tulubagon ka, umadasmagan ka, simbako. Ali, dali Ali. Kuya. Dali li. Kaya to yung sanay.